mga inday, andito na naman ako. At saka nakaupo. At saka nakatira dito sa upuan. Anyway, mga inday, andito ako dahil, diba, may pauso ngayon yung mga gora-gora. May pauso yung mga tao ngayon, guys. Yung mga nag-makeup na mga YouTuber. May mga pauso silang mga gano'n na, I tried following this, that. And I tried following those, dot. Ganyan, guys. Gusto ko sanang i-follow yung international, guys. Pero, hindi kami magkamukha, guys. So, Pilipino na lang yung ipa-follow ko, guys. Kasi, mga Pilipino, halos magkamukha lahat. Nag-dry itong lips ko. Lagyan natin ng chopstick. Feeling ko nauunat, na-stretch na yung lips ko, lip skin. So, ngayon guys, nakikita nyo guys na may extra space dito kasi nag-green screen ako guys. So, may extra space dito. So, ang ginagawa ko is dito ko ilagay alam nyo na yung title, si Unclots! Anyway guys, so, nagdesisyon akong si Unclots yung ipa-follow ko kasi I love Unclots. And An. Hi, An. Kumusta ka, An? Ang daming abog dito, An. Anyway, disclaimer lang. Kung ano yung mga ginagamit niya, guys, hindi ko siya magagamit dahil hindi naman lahat yung ginagamit niya gamitin ko, guys. Kasi, ang pira, guys. Wala tayong sulod sa bulsa. Walang sulod itong bulsa natin. Kung anong meron ako at saka mga ka-color sa ginilagay niya, so yun na lang yung gagawin ko. Anyway, so bago ako magsasalita, tinutukan ko itong na mga Chinese rhino breast. Tapos ginoo ako ng mga uban. Ay. So, itong video niya, guys, na ipa-follow ko is itong, ba't ito nangyari sa cellphone ko, eh? Ito yung Valentine's Day makeup. Lahat may bilin. So, yan. Yan ang ano niya, guys. So, lahat may bilin na yung ginagamit niya. Pero ako, mix lahat ginagamit. Mix lahat. So, yun guys. So, ito na, guys. Start na tayo, guys. At panoorin natin si Unclots. Hi, Ann. Ang ganda mo. Ay, ang ganda. Hi, guys. Welcome back sa aking channel. Ang gagawin natin today is itong Valentine's makeup look na suot-suot ko ngayon. Featuring itong lipstick na gamit ko. This is Pioneer ng Maybelline Superstay Matte Ink. Ginawa ko na ito ng review, guys, so feel good about yourself. Wala nang masama, hindi mag-makeup ka din, diba? Para malaman na ito yung pinapawalan mo. Hindi ako muga. Sana magustuhan nyo ito, guys. Ang gagamitin ko foundation is itong Maybelline Dream Satin Skin. So far, sa Maybelline, ito pa rin yung aking pinaka-paboritong foundation. Ang shade ko dito is B2. Kuha ko ng flat na... Hold on, guys. Hold on. So, ano yun? Maybelline yung ginagamit niya, guys. Pero iba. So, ang gagamitin ko ngayon, guys, is Maybelline rin. Pero ito, parang si Color Stay naman ito. Oh, Superstay. Hindi Color Stay. Si Superstay ito, guys. Superstay. So, si Superstay na banda boots, no trouble. Ako na banda boots, no trouble. So, brush kabuki na yung ginagamit niya. So, hindi na ako magamit ng sponge kasi brush. Kung anong gagamitin ni Unclots, din niya na susundin natin. Kaya, ito nga yung video natin, di ba? Try to follow Unclots. Para tayong nasa pirihan ito. Hello! Ito na. Anong nilagay? Anong ginawa ni Unclots? Hindi niya nilagay sa mukha niya. Tignan natin nga. Angled kabuki and then i-apply ko na siya on my... So ang ginawa niya is yung brushes niya. Wala akong brushes niya kasi hindi ako maka-order, guys. Kasi wala akong pira, guys. Walang pira si Manay. And then nakalimutan ko, dapat before ako mag-foundation, sinabi ko na sa inyo to. Naglalagay mo na... Okay, naglagay na ako ng moisturizer sa lips. So, ito yung ginawa ni Unclots. So, brush yung ginawa niya. At saka ganon lang niya ba? Yung foundation sa mukha niya with the brushes na Unclots brushes. So, parang ganon din ang gawin ko. Guys, itong linya na makikita nyo nagsishine niya, guys. Uban yan, guys. Uban. Please forgive my uban. Next, magko-conceal tayo. Pareha kaming gamit. Mga dark under eye circles. Instant Age Rewind. Ang shade ko dito is medium. And then dito. Okay. Ano daw sa kanya? Medium. Ginanito ni Unclots yung sa kanya. Ganito ba? Ganyan, di ba? For the concealer, gagamit ako ng damp na sponge. Mas gusto ko kasi damp sponge pag sa concealer. Okay, good. Gumagamit siya ng damp sponge niya. So, okay na yan. Paano niya i-apply? Kasi mas manipis at saka mas even out yung pagkaka-blend. And siguro na rin kasi mas mabilis siya compared sa brush. Sometimes kasi yung brush, nag-iiwan ng
Correct. Mas hindi siya magandang tingnan. Isa-set na natin ngayon yung ating foundation. Hold on. All in one. Hold on. I'm not done yet. Dandahan lang, An. Huwag kang magmadali, An. Ako nga yung sumusunod at saka edited na yung sa'yo, An. Ang sa akin, hindi pa, An. So, blend muna tayo, An, di ba? Gumigilok yung ilong ko. So, ano bang gamit niya sa pagsiset? Two-way cake at ang shade ko dito is natural. If you have oily skin, para talagang hudas proof. Okay, so, hindi ko alam yung ginagamit niya kasi ang bilis niya magsalita. No. So, ang gagamitin ko is itong si CoverGirl. Ang gagamitin ko katulad na ni Ann kasi alam nyo naman kung anong ginagamit niya, gamitin natin, di ba? So, yun. I-ano natin itong, ano natin. Powder. Maybelline Fashion Brow, 3D Brow, and Nose Palette in Dark Brown. Hala, Maybelline daw yung ginamit niya. So, ano ang gagawin ko? Kasi wala akong ngayong, ang gagamitin ko is itong si Wet n Wild. Si Wet n Wild na Ultimate Brow Kit. So, ito siya, 3 color ito. So, ito na lang yung gagamitin ko. Parang ina-applyan niya yung buhok niya ng powder. O yung gel, kung ano mang mayroong gel yung ano. So, ginanon lang niya. So, i-follow natin si Miss Ann. Oy, kayo naman. Huwag kayong mag-ano. Huwag kayong ano dyan. Susundin natin si Miss Ann. Si Ann Clothes. Ay. Yes, ito yung gagawin natin. Ann, hold on. Hold on, Ann. Don't rush me. You're rushing me. Lagyan natin ng powder. Parang mas maitim-itim ata yung brownie Ann Clothes. So, lagyan natin ng itim-itim na color. So, brown yung ginamit niya. So, okay, so ito na lang yung gagamitin ko, guys, si Morphe. Kasi parang andito naman lahat ng color na ginagamit niya. Hindi naman lahat, pero andito. So, parang inano niya dito sa creased area. So, lagyan na natin dito. So, katulad ng ginawa ni Ann. So, next, anong ginawa niya? Lalagay ko siya mula sa outer corner, top muna natin. Okay. Mula sa outer corner, along the crease ulit. Ipapatong siya dun sa nilagay natin kanina, pero... Okay, so, parang pink yung nilagay niya, pero wala naman ako masyadong pink dito eh. Itong blush, pwede naman ito ata, di ba? May pagka-pink naman yung ginamit niya. So, itatry natin gamitin itong blush, si Wet n Wild. Nilagay niya dito sa gilid, sa ibabaw ng... Parang ginaganunan niya rin sa ibabaw kung ano man yung nilagay niya kanina. So, yun. So, next, doon na tayo sa highlight. Alam niyo, creamy nung highlight ng Jet Setter palette. So, ilalagay ko siya. Hala, hold on. Okay. So, i-blend ko muna ito. So, yung highlighter na pinaka-shiny. Tignan natin kung meron ba ako niyan. Ito talaga siya. Gamitin natin. Okay naman siya. Tignan natin kung anong ginawa ni Ann. Ilagay ko siya dito sa middle part, papasok. So, i-press lang natin. Sabi pa ni Ann, nilagay daw niya dito sa gitna, pero nakatag ko naman, oy. So, ito. Oh, meron na. So, and then, i-press lang daw niya around it. Ganyan. Parang prissy-prissy, siyarigisi. And then, balik tayo doon sa pink. And then, linisin natin yung... Balik daw sa pink. So, balik daw tayo sa pink. At saka linisin daw yung edges. Yung pinaka, ano na, dito. Ang sakit ng puwet ko, guys! Pero, konting-konti lang para naman hindi mo mukhang irritated yung eyes natin. Hala, and then, pink yung daw. brown. Hold on, An. Okay, pink daw muna siya, pink. Ikaw talaga, An, ang bilis mo, An. Minadali mo naman ako, oy! So, dito daw, pink. Maliit lang daw. Pink. Blush itong ginagamit ko, guys, sa Wet n Wild na Milo Wine. Kasi wala akong... Brown na naman daw yung kasunod. Hold on. Hindi masyado makita yung brown. So, hindi daw niya ginagamit yung brown kasi hindi masyado makikita. So, doon siya sa itim. So, maghanap ako ng itim. Ito ay para ma-enhance lang yung lower lashes. Lalo na sa mga kagaya ko na... Okay. So, ganyan daw. So, anong ginawa niya? Nilagay niya sa under lashes. Namatay yung camera ko. So, yun. Next, mag-eyeliner tayo. I will be using Hyper Sharp Power Black. Very soft lang na... Oh, eyeliner daw siya. Eyeliner. So, follow natin ha, eyeliner. Tapos na ako sa mata.
false eyelashes ako. Kasi syempre Valentine's, kailangan ng mga flirty yung lashes. Hindi na ako magpo-false eyelashes kasi hindi ko naman talaga alam at I never tried one. Hindi ko pa natatry magpo-false dyan. So, tingnan natin. Ano na lang itong gagamitin ko is si Maybelline. Kasi itong si Maybelline guys din, sobrang ganda din ito si Maybelline Lashes Sensational. Itong si itim-itim. So, gamitin natin siya. At saka lagyan din natin yung sa ibaba. Kapag hindi kayo sanay sa mga false lashes, guys, ang gagawin ninyo is mag-double kayo nito. You have to wait until this dry, yung first coat nyo. So, then you have to apply second coat later on, okay? Sana hindi ako makalimot. Magka-tight line ako para walang nakalabas na talukap dito sa ilalim. Ang gagamitin ko is ito. Hala, magta-tight line daw si Ann. So, gustong-gusto ko yung magta-tight line. Kaso, yung mga ginagamit ko, guys, is para akong si Panda Poopy. Kasi, nangingitim-itim yung mata ko. So, kasi ito yung ginagamit ko. Kasi ito lang kasi yung ano ko, si NYX. So, thank you, Ann, for seeing that, kanang, hindi siya mag-smudge. Hindi siya mag-smudge kasi, yun. Maganda talaga mag-tight line, guys. Ganda yung resulta. So, tapos na ako dyan. So, kasi before ako mag-start sa another application na yan, lagyan natin ng second coat ito. So, yun. Para na akong may false lashes, guys. Tignan nyo naman. Diba? False lashes pa yan. Next, next. Ano, tell me. So, let's move on na sa face. Magko-contour ako. Babalik ako dun sa Jet Setter palette. And then, gamitin natin itong combo. Hala, contour daw tayo kasi sa malaki natin mukha, katulad ko, mag-contour tayo. So, ako, si Wet n Wild naman yung gamitin ko kasi ito yung pinaka-gamit na gamit ko. So, ito. Contour daw dito, ganyan. So, sa may pisngi. At saka, nilagyan niyo yung agtang niya. Nilagyan niya yung dito niya. So, lagyan din natin kasi sa dito daw si Joe, my line. Dito sa lugar na to. Kung nanonood ka nito, salamat sa mga eyebrow, kasi hindi talaga ako magaling mag-eyebrow dahil sinunod kita, parang nagustuhan ko itong eyebrow ko. Pero hindi naman tayo kaparehas ng eyebrow, pero parang nagustuhan ko pa rin siya. 3D brow and nose palette, gagamitin ko yung lightest shade para naman i-contour yung aking nose. Oh, nag-brush si Ann sa contour daw sa nose. So, ang ginagamit niya is iba. So, iba naman palagi. So, mag-iba din ako. So, nag-brush yun siya. Brush yung gamit niya. Ang gagamitin ko is brush din. Maybelline Expert Wear Eyeshadow. Ito yung pinakagamitin ko talagang pinaka-light na brown. So, yan. Diba? May contour na tayo sa ilong. So, yung ilong natin parang sobrang taas. Pero dito, pwede na itong ilong natin maging runway. So, okay na. So, ano ang sunod? Next is mag-blush na tayo. Ito na rin yung gagamitin kong blush. So, ito na yun. So, yun ang ginagamit niyang blush sa kaninang sa nilagay niya sa mata. So, ang gagamitin ko naman is itong blush. Pwede ko na siyang i-blush. At sa kanina, ginamit ko siya sa mata. Ganon. Diba? Pag ganon-ganon siya, diba? Parang ganon. Ano daw, ang ginamit niyang highlights is yung highlighter kanina. So, ang gamitin kong highlighter is itong si e.l.f. pa rin. Itong pinaka-light niya dito. Itong si pinaka-puti. Highlight siya dito. Meron talaga dito din. Alam niyo naman ako, hindi ako mabubuhay na walang highlight yung aking nose. And then dito sa upper cheeks, parang glowing tayo kunwari. Sa aking lips, I chose red kasi yun yung color ng... Okay. Silhig pa more. Dito din sa agtang ba. So, sa ilong talaga niya, may gustong-gusto niya yung sa ilong niya. So, damihan pa natin. So, parang okay naman siya. So, ang ginawa niya, tingnan natin kung anong ginawa niya sa lips niya, okay? Lipstick na every time na suot ko siya, napapawaw talaga yung asawa ko. So, ito yung Maybelline Superstay Matte Ink. Gumawa na ako ng review nito if you wanna see all the swatches. Check out the link, ilalagay ko sa description box. Long lasting siya. At ang unang-una kong kukunin na matte liquid lipstick talaga na susuotin ko if ever pupunta ako sa date. Okay, meron akong sasabihin. Just in case, kung nanonood si Ann nito, meron akong sasabihin. Itong lipstick na ito, sobrang ganda niya. Yes. Pero, meron pang maganda-ganda din ito. Itong, I don't know kung merong nakapag-try na ba kayo. Or si Ann, hindi ko pa siya nakita na nagtatry si Rimmel London Provoca Lips na lipstick. Yung 16 hour din. Yung
Play with Fire. Sobrang pula siya at sobrang ganda din yung pagkaano niya, yung 16 hours din siya at saka sobrang ganda din yung lipstick na yun. Kiss proof din siya. Maganda din sa mga date. So, yun lang ang sasabihin ko. Let's keep on watching to, An. Ganda ng makeup ko, An. Thank you, An. Sobrang nagustuhan ko, sa salamin na. Ang ganda ng mukha ka. Tapos na akong nag-lipstick, so tignan natin si Anne. Tapos na si Anne, so kita naman. Oh, this you crazy mother. Okay guys, thank you guys so much for watching this video. Don't forget to subscribe and like this video. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next video. Bye! Thank you guys. Bye-bye! Sobrang init dito guys. May dalawa yung light dito. Ang kilikili ko nagbasa na. So anyway guys, thank you guys so much for watching. Bye! Thank you guys so much for watching. Bye-bye! Bye-bye!